Sa mga naghahanap ng mga drones, action cameras, wireless mic, at gimbals, meron na rin tayong available dito sa DJI products. Kaya kung ikaw na nanonood ay interested sa mga stocks natin, mag-message lang kayo sa page namin. Meron tayo dito sa Go Gadgets Makati branch at syempre Go Gadgets Kawit Cavite branch. Syempre, sa mode of payment, pwede rin po tayo ditong cash installment and credit card installments. Yun, shoutout din pala sa mga naghahanap ng DJI Osmo Pocket 3. Available na po ulit guys, restock na ulit, kaya mag-message na kayo agad-agad dahil baka maubusan na naman kayo. Kung ayaw nyo naman mag-message sa aming page, pwede po kayo agad-agad mag-walk-in. Yung address po namin dyan is nakalagay po sa timeline ng page namin, nasa bio po. Go Gadget number 1. Thank you po. Go Gadget number 1. Thank you po.